Lagyan natin ang nakamon ito. Ano yan? Kaya magbukas na eh. Ha? Kaya magbukas. Wow, success na talaga. Never na yan. Daan ka na yan. Nasaan tayo? Ano yung sa kanya? Wow, yan. Ayun. Sige mo na. Bastos ka lang. Ayan. Magbigay oh. Buti kayo niya. Nay. Mainit yan oh. Mainit. So, ayan na, no? Baka madis. Naparagsak na ang mata na. Salamat. Basahin mo lang ate. Babasahin ko na. Wanted ka garod. Okay na siya. Wanted kayo, wanted. Lagyan natin ang nakamon ito. Ano yan? Kaya magbukas na eh. Ha? Kaya magbukas. Wow, success na talaga. Never na yan. Daan ka na yan. Nasaan tayo? Ano yung sa kanya? Wow, yan. Ayun. Sige mo na. Bastos ka lang. Magbigay oh. Buti kayo niya. Nay. Mainit yan oh. Basahin mo lang ate. Babasahin ko na. Happy birthday sa pinakamamahal kong nanay. Sana sa surprise ko sa inyo ay napasaya ko kayo bilang anak nyo. Kahit malaya ako, gusto kong iparamdam sa inyo na mahal ko kayo ni tatay. Nagpapasalamat ako sa Diyos dahil binigyan niya kayo ulit ng panibagong taon nang hindi nagkakasakit. Nay, sa lahat ng sakripisyo nyo sa amin, kahit nahihirapan na kayo, nandyan pa rin kayo para suportahan kami ng mga kapatid ko. Kahit may mga sarili na kaming pamilya, kayo pa rin ni tatay ang the best. Sa simpleng regalong ito, Nay, gusto kong suklian at iparamdam sa inyo na mahal ko kayo at maraming salamat sa lahat-lahat. May the best continue your birthday and more blessings to come, and Lord give you a good health. Nay, iwasan nyo na rin yung mga bagay na nakakasama sa kalusugan nyo, lalo na si tatay. Para nang sa ganun, walang nagkakasakit sa ating pamilya. Nay, kahit nasa malaya ko, nandyan pa rin kayo alagaan ng mga anak ko.
Salamat din sa nag-iisang sister ko na nag-effort. Nag-set up ng lahat ng ito. I love you, Nay. From your daughter, Lynn. Yes! Message nyo kayo. Yan! Thank you. Ano message mo? Message nyo. Nag-message kayo, kita kay Tane. Thank you, Allen. Tinutod mo. Ang mo. Drama. Naparagsak na mo't anak. Salamat. Yan. Papalagay ng bulak. Ito. Pwede ka na, Bless. Ikaw yung pagbibay ka. You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much, so much. You're the fear, I don't care, 'cause I've never been so high. Follow me through the dark, let me take you past the satellites. You can see the world you brought to life, to life. So love me like you do, la la, love me like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do.